maging maalam sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka. Alamin kung ano nga ba ang mga dapat gawin tungo sa masaganang ani at mataas na kita. Mga bayaning magsasaka, linangin ang kaalaman sa Palay Aralan. Hatid sa inyo ng Department of Agriculture at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Matuto at mag-aral kahit nasa bahay, makinig at manood sa mga radio stations o kaya sa Facebook Live. I-search lang ang Agricultural Training Institute Facebook page para sa schedule at para sa karagdagang impormasyon. O, walang a-absent ha? Para tuloy na tayo sa pag-unlad sa Palay Aralan. Isang mapagpalayang araw Pilipinas, Diyos marhay na aldaw Bicolandia. Welcome po sa isa na namang umatakbo at hitik na hitik sa impormasyong talakayan sa pagsasaka. Ngayong araw ng Sabado, ang Palay Aralan sa makabagong pagsasaka sa Himpapawid o ang ating School on the Air on Smart Rice Agriculture dito po sa probinsya ng Albay, the land of the world's most perfect corn. Hatid po sa inyo ng Department of Agriculture sa pakikipagtulungan ng Agricultural Training Institute, ATI, PhilRice, APAW, at ng mga lokal na pamahalaan ng 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa probinsya ng Albay. Ito pa ang inyong likod, si Kuya Mike. Tayo po ay napapakinggan sa impilan ng mga radyo dito sa Albay, sa unang distrito, DWKN 1 Radio 91.3 News FM, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alas 12 hanggang alauna ng hapon. At sa pangalawang distrito naman po, DCGB 729 kHz, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. At sa pangatlong distrito naman ay ang DWBC Radyo ng Libon 95.7 Fresh FM, tuwing Sabado at Linggo sa ganap na alauna hanggang alas 2 ng hapon. Opo, isang oras tayo magsasama-sama sa araw ng Sabado at Linggo sa loob po ng 3 buwan. At sabay-sabay na matututo sa mga makabagong teknolohiya sa pagsasaka o ang Smart Rice Agriculture. Gandang buhay po sa ating 2,000 farmer enrollees at syempre ang kanilang mga SOA coordinators na nanggaling sa 15 munisipyo at 3 syudad dito po sa lalawigan ng Albay. So magandang araw po, Bayan ng Tiwi, Malinaw, Malilipot, Santo Domingo, Bakakay, Kamalig, Daraga, Manito, Rapu-Rapu, Pulanggi, Libon, Uwas, Ginubatan, Piodoran, Jovillar at mga syudad ng Tabaco, Legazpi at Ligao. Ngayon pa lang po ay taos-puso na kami nagpapasalamat sa inyong pagsuporta at pagpapahalaga sa mga adhikain ng kagawaran ng pagsasaka. Tayo rin po ay nasusubaybayan via YouTube. Just follow us on our official account, ATI Bicol, #Sarbay Channel at FB page ng ATI Bicol at syempre sa mga FB page din ng ating mga partner radio stations dito po sa probinsya ng Albay. Okay, so ipagpapatuloy na po natin ang talakayan sa sa sistemang Palay Check. Okay? So kaya sama-sama naman natin pakinggan at panoorin upang matuto sa Smart Rice Agriculture. Napagod si Sendong sa pagtatanggal ng damo at halo sa kanyang palayan. Habang nagpapahinga, ay napapanaginipan ni Sendong na kausap niya ang kanyang pinakamamahal na palay. Gusto ko ako lang! Ayaw ko ng kaagaw! Galit ako sa pasaway! Ayaw ko ng ibang halo! Kung mahal mo ang palay mo, itumba mo dapat ang mga halo at damo! Ikaw lang naman talaga, palay ko. Sigurado ka? Oo naman. Hay naku, Sendong! Huwag ka ngang mambola! Kitang-kita ko yung sinademi damo! Nakikiagaw sila sa mga dapat na sa akin lamang! Hindi mo naman inaalis lahat ang halo at damo! Hindi lang yan! Namamayagpag pa rin yan si Mariang Halo! Ibang variety ng palay yan eh! Di ko siya kauri! Bakit siya andito? Kaya ako nanghihina at di lumalaki na maayos dahil ang dami kong kaagos sa pagkuha ng pagkain at tubig na dapat ay akin lamang. Kulang talaga, Sendong, ang mga nakukuha kong pagkain. Kulang ang malasakit mo sa akin. Huwag kang manghina, palay ko. O hindi!
Lesson 12. Pamamahala ng damo at halo. Aabot sa 90% ng inaasahang ani ang maaaring mawala kung mapabayaan ng mga damo. Ibig sabihin, 10 kaban na lamang ang pagtsitsaga ang ani sa halip na 100 sako kada ektarya kung minalas-malas ka. Bukod sa damo, malaking kabawasan din sa ani ang mga halo sa palayan, tulad ng ibang variety ng palay bukod sa sadyang nakatanim na palay. Lalo kung naiiba masyado ang mga katangian nito. Ang damo ay itinuturing din na peste sa palayan. Para talakayin ang usapang damo at halo, makakasama natin ngayon si Ginoong Dindo King M. Donaire, Weed Management Expert mula sa Philrice. Sir Dindo, karamihan po kasi ng magsasaka ay binabaliwala ang mga damo sa kanilang palayan. Ano nga ba ang negatibong epekto sa palayan kapag madaming damo o halo sa palayan? Mang Fred, unang-una sa lahat ay batiin ko muna ang ating mga tagapakinig. Magandang araw po sa ating lahat. Sa unang tanong po ay ano ang mga negatibong epekto ng mga damo sa ating mga palay kapag sila ay nandun na? Okay. Unang-una kapag marami pong masyadong damo sa ating bukid, mula po sa bata pa ang ating palay hanggang tumanda po ating palay at hayaan lang po natin silang tumubo, ito po ay maaring magdudulot ng pagbaba ng ani ng ating mga palay na hanggang 90% dahil po sa kompetisyon nito sa sustansya, sikat ng araw at tubig. 90% po ibig sabihin po kung sa isang hektarya tayo po ay aani ng 100 na sako, 90% po doon ay pwede pong mawala sa ating ani. Ibig sabihin 10 na lang pong maiiwan. Damo pa lang po yun. Pangalawa ay ang negatibong epekto ng mga damo ay nangapagpababa sila ng halaga at kalidad ng ating mga inaning palay dahil sa kontaminasyon ng kanilang mga buto. Pangatlo, sila po ay nagsisilbing pugaran ng iba't ibang uri ng sakit, insekto, daga at iba pang peste sa palay. Pang-apat ay pwedeng pag marami masyado ang damo, sila ay pwedeng makakadagdag sa oras natin at gastos sa hinang pagpapadamo o pagbobomba ng herbicidio sa ating palayan. So napakalaki po pala ang mawawala sa ani ng magsasaka kung pinabayaan ng damo sa palayan. Ano-ano po ba ang dapat isagawa para maiwasan ang damo o kaya halo sa palayan? Okay. Gumamit ng mga malinis at may mataas na kalidad na binhi upang tayo po ang ating mga magsasaka ay makakaiwas sa kontaminasyon at pagkakaroon ng mga buto ng mga damo sa ating bukid. So isama na rin po siguro natin yung tamang paghahanda ng lupa, tama po ba sir? Maaari din po nating isama yon. Pero ang pinakaunang depensa po talaga natin para makaiwas tayo sa kontaminasyon ng mga buto ng damo ay ang paggamit po talaga ng malinis at di kalidad na binhi na akma sa ating lugar. Kailan po ba sinasabi na pinakamapaminsala ang mga damo sa palayan? Okay. Ang mga damo, kung maraming damo sa ating bukid, ay magiging mapaminsala sila mula po sa ating pagtatanim, sa unang araw na ating pagtatanim hanggang 40 dias o 40 araw, 40 days mula po sa transplanting hanggang sa direct seeding po ng ating mga palay. Ito po kasi ang edad o yugto ng mga palay na vulnerable. Ibig sabihin mahina sila magipagkompetisyon sa ating mga damo. Ang palay po natin ay nag-iisa, samantalang yung ating mga damo ay marami po sila at iba-ibang klase po yan. Dapat po pala sa unang yugto ay nakontrol na ang mga damo. Tama ka dyan, Mang Fred. Pero kung buntis na po ang palay, maaari po bang mag-spray ng kontradamo sa palayan? Unang-una, Mang Fred, ang ating mga kasaka, unang-una ay tingnan muna natin ang ating bukid kung marami bang damo. Kung meron namang damo, ay suriin po muna natin kung gaano sila kadami. Baka naman paisa-isa lang. Baka pwedeng bunutin na lang po natin. O di kaya hayaan na lang po natin kung sila naman po ay maliliit lang. So hindi po kailangan na mag-apply agad tayo ng ating mga pandamo. At saka itong edad na rin po na ito, yung pagbubuntis, ay delikado na rin po ito. Parang tao po din po ito. Delikado na po ito na mag-spray ng ating
pandamo dahil maaari pong maapektuhan ng ating nagbubuntis na palay. Ayun, so hindi na po nire-recommenda kapag buntis na yung ating mga palay. Punta naman tayo sa mga halo sa palayan. Ano-ano po ba ang mga palatandaan na may halo ang ating mga palay? Unang-unang palatandaan po natin sa ating palayan kapag may mga halo ay makikita po natin directly, visually, na ang ating mga palay ay meron pong makikita natin mga matatangkad. Naiiba yung kanilang kulay. Naiiba yung mga suwi. Dami ng suwi. Meron yung iba na kukunti. Meron yung masyadong madami. Pinakamadali po talaga makita ay yung height o tangkad ng naiibang palay o mga naiibang damo. Kulay ng dahon, anggulo ng pinakahuling dahon of flag leaf, at saka yung kanilang bunga mismo, yung grain. Yung iba ay may sungot, at yung sungot pa ay merong kulay. Karamihan sa kanila ay pula. Sir Dindo, ano-ano po ang marerekomenda ninyo para sa pagtatanggal ng damo at halo sa palayan? Paano po ba natin sila pamamahalaan? Okay, una-una ulitin ko po ang pamamahala po natin ng ating damo ay unang-una gumamit po tayo ng dekalidad na binhi. Ang dekalidad na binhi, ulitin ko po, or with quality na binhi ay makakatulong po ito na mabawasan ang pagkakaroon o pagdami ng mga damo sa bukid. Ang dekalidad na binhi ay makakaasa tayo na malinis, walang halo, uniform at marami ang tutubo. Ito ang pinakaunang depensa nating pagdating sa pag-iwas ng mga damo. Pangalawa ay siguraduhin po natin na matipuno at mabulas ang mga itatanim nating mga palay. Ito ay upang madaling lumaki at makakatulong na makipagsabayan sa mga tumutubong damo. Pangatlo ay linisan po natin mga pilapil. Pangapat ay ugaliin po natin ang good land preparation o magandang paghahanda. Alam niyo po mga kasaka ay ang araruhin at patagin ng maayos ang lupa sa bukid. Huwag po nating hayaan na may mga nakaumbok na lupa dahil ito po ang tutubuan ng mga damo. Panglima ay practice po natin ang good water management. Dapat po ito po ay may karelasyon po sa good land preparation. Okay, kaakibat nito ang good land preparation at ang bukid na may maayos na level ng tubig ay nakakatulong din po na maiwasan ang pagtubo ng damo. Pwede rin po tayong gumamit ng mano-manong pamamaraan. Ibig sabihin, gamitin po natin ang ating mga kamay upang bunutin. Itapon po natin ang ating mga damo doon sa mga gilid. Patayin po natin. Pwede rin po tayong gumamit ng mga mechanical na pamamaraan tulad ng paggamit ng rotary breeder. Pwede rin po nating i-enhance. Gamitin po ang ating mga biological control. Halimbawa, asola. Ito po ang mga asola. Ito po ay isang uri ng halaman. Berde na dumadami po pag may tubig at sila po ay nakakatulong upang maiwasan yung pagtubo ng ibang mga damo. At ang pinakahuli po ay ang nirekomenda ko kapag hindi na po kaya ng ibang mga control methods, yung mga una kong nabanggit, ay ang paggamit na po talaga ng herbisidyo o yung pamatay damo. Yun, so napakarami po na kaalaman ng aming natutunan. Sir Dindo, baka po may mga mensahe pa po kayo sa ating mga tagapakinig, lalo po sa ating mga kababayang magsasaka. Sa ating po mga kasaka, sa tuwing tayo po ay may plano magtatanim na ng palay, ugaliin po natin ang unang pagpili ng ating mga maganda at may dekalidad na binhi. At ugaliin po natin na practicein po ang mga control para po sa ating mga damo mula po sa paggamit ng binhi hanggang sa mga mechanical na pamaraan, mga mano-mano pamaraan hanggang sa paggamit po ng pestisidyo. Importante talagang walang damo o halo ang ating palayan, lalo kung pangbinhi ang ating tanim. Kaya naman, mainam na ihanda at linangin ang palayan ng 30 araw. Gumamit ng malinis at dekalidad na binhi. Panatilihin ang kalinisan sa bukid, maging sa punlaan, kanal, pilapil at mga gamit sa bukid. 3 hanggang 4 na araw pagkalipat tanim ay maglagay na ng pamatay damo o yung pre-emergence herbicide. 15 araw naman pagkalipat tanim
ay magbomba na ng post-emergence herbicide kung may nakalusot pa ring mga damo. Maaring bunutin ng mga natitira pang damo o kaya ay gumamit ng mechanical weeder. Samantala, bunutin na agad ang mga palay na wala sa linya 20 araw matapos maglipat tanim. Alisin din ang mga palay na ibang-iba sa karamihan ang kulay ng puno. Tanggalin din ang mga palay na napakaaga o sobrang huling sumapaw. Ang mga palay na naiiba ang tingkad ng pagkaluntian ng dahon ay booking din na ang mga ito ay halo. Ang di pangkaraniwang taas ng palay, hitsura ng pagdadahon, postura ng huling dahon, haba at lapad ng butil, at sungot sa butil ay palatandaan na sila ay halo sa palayan. Off-type ang tawag sa mga palay na ito. Palay Tanong. Tama o mali? Aabot sa 90% ng inaasahang ani ang maaaring mawala kung mapabayaan ang mga damo. Sagot, tama. Palay kaalaman. Alam mo bang ang pangalang Ana ay palay ang ibig sabihin? Sa salitang Sanskrit, sa dakong India, Ana ang tawag sa rice. Palay Aralan sa Radyo, School on the Air program ng Department of Agriculture. Problemado itong andong ngayong nalalapit na ang taniman ng palay. Anya, malimit kulang daw ng mga tao mula sa paglilipat tanim, pag-aani hanggang sa pagtutuyo ng palay. Tunghayan ang kwento ni Problemadong Andong. Ay, panahon na naman ng taniman. Kailangan ng maghanap ng 10 hanggang 15 na mahuhusay at masisipag na manananim para matapos kaagad ang pagtatanim ng isang araw. Kailangan yung hindi switik na manananim para siguradong tama ang agwat ng mga halaman at maayos ang latag ng tanim. Bukod siyempre sa masigasig at matalinong pag-aalaga sa tanim na palay, kakailanganin ko rin ng 15 hanggang 20 masisipag na manggagapas. Sigurado, agawan na naman ng mga manggagapas nun. Tapos, dapat maganda rin ang sikat ng araw para matuyong mabuti agad ang mga butil. Patong-patong na gastos na naman ito. Ay. Problema sa manananim, may makinaryang transplanter naman. Problema sa pag-aani, ang daming combine harvester na marerentahan dyan. Problema sa tikas ng araw para makatuyo, may mechanical dryer naman. So, you mean, wala naman pala akong problema sa mga gawaing bukid din? Ganun na nga, paring Andong. Gamitin ang mga makinarya sa pagsasaka. Sakay na! Talagang sasakyan ko yung mga yan. Tama, sa paggamit ng makinarya sa pagsasaka, tipid na sa oras at gastos, hindi ka pa mamatay-matay sa pagod. Lesson 13. Makinarya sa pagsasaka, tipid na sa oras at gastos. Hindi ka pabugbog sarado sa pagod. Sa kabuuang kalagayan ngayon ng pagpapalayan sa Pilipinas, umaabot sa 40% ng sumatotal na puhunan ang napupunta na agad sa manggagawa o labor cost pa lamang. Sa bawat 1,000 kapital, 400 ang kinukubra ng manggagawa. Hindi ganito kalaki ang kailangan ng dimakinang pagsasaka. Kaya naman, gumamit o magrenta ng makina sa pagsasaka. Tipid na sa gastos, tipid pa sa oras. Hindi ka pa sobrang pagod. Ngayong araw ay kilalanin natin ang ilan sa mga makinaryang ginagamit sa paghahanda ng lupa, paglilipat tanim, pag-aani at pantuyo ng palay. Makakasama natin ngayon si Engineer Arnold S. Juliano, machine expert mula sa Philrice. Sir Arnold, pakilarawan po sa atin kung paano po ang paggamit ng makinaryang transplanter. Magandang araw po sa ating lahat. Doon po sa katanungan, actually meron pong
dalawang klase ng transplanter. Yung walk-behind transplanter na mayroong 4 na rows o tudling at yung riding type na transplanter na may 6 na rows. Yung pong transplanter ay mayroong seedling platform na kung saan nilalagyan po ng mga punla. At yung picker naman po, ang nagsisilbing taga-tundos, instead na kamay, picker po yun. At may mga control na sa makina, kagaya ng main at transplanting clutch at marker sa gilid ng transplanter na nagsisilbing gabay ng operator sa pagtatanim. Maaari ring makontrol ang dami ng punlang na itatanim, yung pagitan kada tundos at yung lalim ng tanim. Yung transplanter po, gumagamit siya ng punla na tinatawag nating seedling mats na nakaakma sa sukat ng seedling platform ng makinarya. Sa pomula naman, maaaring gumamit ng mga seedling trays at pwede rin sa bukid mismo na ang gamit ay yung dapog method na siya sabi. Yun, meron pagpipilian pa pala yung ating magsasaka kung gagamit ng makinaryang transplanter. Paano naman po pagdating sa pag-aani ng ating tanim? Ano naman po yung makinang combine harvester? Yung pong combine harvester, sa ngayon ito ay kilala sa tawag na reaper o kaya halimaw. Ito po ay isang klase ng makinarya na sa isang operasyon ay nagagawa ang paggapas, paghihiik, paglilinis at pagsasako ng mga butil ng palay. Pagkatapos po gapasin ang mga uhay, napupunta po ito sa threshing mechanism. Merong conveyor na nagdadala doon sa thresher para giikin naman yung palay at lilinisin na rin. Meron po siyang blower na kung saan naglilinis. Mapupunta yung mga butil sa grain tank at lalabas sa grain hopper. Diretso po ito sa sako. Maaaring ma-adjust po yung bilis ng operasyon, yung taas ng header, kung depende yan sa gaano kataas yung palay, kahit yung blower opening, kung masyadong marami yung butil ng palay, kinakailangan lakasan yung hangin, at yung rekomendadong setting na nakasaad sa operator's manual para po maging maganda ang performance ng combine harvester. Napakainam po pala ng paggamit natin ng combine harvester. Nakasako na ang ating ani. Pagdating naman po sa pagpapatuyo ng ating mga inani, ano naman po yung makinang ginagamit sa pagpapatuyo? Actually, yung dryer, may dalawang klaseng dryer po. Unang-una, yung nasawag natin yung circulating dryer. Na karamihan po ito, mga imported ito. Yung circulating po, yung palay ang umiikot at yung hangin ay dumadaan lang doon sa umiikot na palay. Circulating po siya. Kadalasan ang ginagamit nilang init dyan ay kerosene fuel o kaya ay diesel. Pero ito pong isang dryer natin dito sa Pilrice, ito po yung tinatawag nating reversible flatbed dryer na kung saan meron po siyang 3 bahagi, yung furnace, yung pong para magbigay po ng mainit na hangin, yung pong blower na siyang humihigo po, nagdadala ng mainit na hangin para dumaan doon sa palay. Na yung palay, andun naman nakalagay yung palay sa drying bin. Drying bin. Na ang laman po niya, meron kaming model na 4 tons, meron din namang 8 tons, so 160 kabans yung maximum capacity niya. Na ang kapal po niya sa drying bin ay nasa 2 ruler pa, 60 cm. So kadalasan po kapag kinakarga po yung palay sa drying bin, dapat po pinapantay po siya, pero hindi dapat nasisiksik yung butil. Hindi po siya tinatapakan. Naglalagay sila normally ng andamyo at doon nagbubuhos ng palay. Saka lang po papatagin. Walang pagsiksik na gagawin ng mga operator. Kapag sariwa po yung palay na naibuhos, say galing sa bukid na mataas po yung moisture content, pinapahanginan po muna namin ng 30 minutes hanggang 1 oras. Kinakailangan ma-air dry po siya. Yung skin po ng palay dapat ay matuyo muna sa balat. Pag natuyo po siya sa balat, saka pa lang po lalagyan ngayon o magsisindi ng ipa sa furnace para mag-produce ng mainit na hangin na siyang magpapatuyo doon sa palay na umaabot ng 6 hanggang 8 oras. Depende sa moisture content. Marami po pala ang makinarya na pwedeng gamitin sa ating pagtatanim, pag-aani hanggang sa pagpapatuyo ng ating inani.
Gaano po ka-epesyente naman sa pagsasaka kung magrerenta ba o gagamit po ng transplanter? Sa transplanter po natin, meron po tayong dalawang model. Ito yung mga kadalasan mga imported dito. Yung unang model po, sabi ko kanina, ay yung 4 rows. Ano po? Ito po kaya niyang tumapos ng 1 hektarya sa maghapon or 8 hours. Yung riding type naman na 6 rows, kaya po niyang tumapos ng 2 hektarya sa maghapon. Depende po yan sa skills ng operator. Kung talagang trained na yung operators, kaya niyang tapusin talaga yung 1 hektarya sa 4 rows o walk behind at yung sa riding ay 2 rows. Yung po pagkatanim ng transplanter po natin, ang pangailangan tao niyan ay nasa 2 hanggang 3. Isa yung nag-ooperate, dalawa yung nag-assist para sa pag-distribute ng seedlings. So okay po, kaunti lang pala ang kailangan na tao sa pagtatanim. Sa paggamit naman po ng combine harvester, gaano po ba ka-epesyente kung magrerenta ba o gagamit ng combine harvester? Sa combine harvester po, kadalasan yan ay nagre-renta tayo, di ba? Nagre-renta. Na kung saan ang combine harvester, kung iisipin po natin, titingnan yung kanyang kapasidad, kaya po siyang tumapos ng average ng 4 hectares per day. Pero yung iba, depende rin nga sa experience ng operator. Iba 3 hektarya lang, yung iba naman maabot ng 5 hektarya kasi in-extend nila hindi lang 8 hours, maabot sila ng 10 hours. Kahit sa gabi kasi kung may ilaw, basta tuyo yung palay, kaya nilang maabot ang 5 hektarya sa isang araw. At nababawasan pa siyempre yung losses, dahil sa pinagsama-sama na gawain, yung 4 na gawain, gapas, ipon, giik, at yung paglilis hanggang sa ito ay may sako. So, isang operasyon na lang. Kaya yung losses natin, kung sa mano-mano dati, maabot ng mga 5%, gamit ang combine harvester, minsan lang niya hawakan yung palay, yung 1 to 3%, andun lang siya, kaya may reduction ka ng losses. So mababawasan po pala yung mga nawawala sa ating ani. Kung gagamit naman po ng dryer, gaano po ka-efficient sa mga magsasaka? Sa mechanical dryer po, kahit anong panahon, kahit umuulan, ay pwede pa ding magpatuyo ng palay. Depende sa klase ng dryer na gagamitin, kaya nito magpatuyo ng 4 hanggang 10 tonelada. Dito sa atin sa field rice, yung 8 tons yung common, yung maximum niya kada batch. Nagpapatuyo ng palay sa loob ng, yung iba ay 6 hours, kung standing crop kasi 6 hours lang, yung moisture content niya mas mababa. Yung iba pag wet naman, talagang dripping wet yung palay, tumutulo, umaabot siya ng 10 hanggang 12 oras. Pero wala siyang haluan, walang mixing, walang haluan. Depende sa moisture content nga lang na pinapatuyo yung palay. Ang rekomendado natin, normally, 1:1 yung ratio sa pagkapatuyo. Kung ang pad mo ay nasa 20% yung MC ng palay at itutuyuin mo siya ng 14%, ibig sabihin meron kang 6% na idadry, iaalisin. 6 na oras yon na magdadry. So mainam po pala ang paggamit ng reversible dryer kumpara po sa karaniwang flatbed na hinahalo. Ano po? Pero kung ihahambing naman po natin yung paggamit ng mga makinarya sa manual na tao o taong paggawa, magkano naman po yung matitipid kaya kung gagamit tayo ng transplanter? Actually, hindi naman halos nagkakalayo yung bayad para sa mechanical transplanter at manual na pagtatanim. Sa ngayon. Kasi sa ngayon, maabot yata ng mga 8,500 yan sa hektarya. Pag magre-renta ka ng transplanter, halos ganun din yung halaga. Ang nakikita lang namin, mas mataas lang ng konti ng 1,000 pag sa manual na pagtatanim. So, pwedeng ibaba kasi nung transplanter yung kanya. Depende rin sa cost kung yung machine na gagamitin. Lalo ngayon, kung yung ibibigay ng mga makinarya libre, di pwede mong ibaba yung cost. Sa ngayon, yung mga nagpaparenta, 1,000 yung difference na mas mura na 1,000 doon sa transplanter. Subalit may mga potensyal na mas bababa pa ang presyo ng pagkatanim gamit ang mechanical transplanter. Kung mas marami na yung mga makinaryang available na rentahan. Kasi nga minimal pa lang Pero kung mas marami na yan, posibleng bubaba pa yan. Kasi magkukumpit yan. Magkukumpit sila, pababaan ng presyo sa pagtatanim. Ganun na mangyayari. Dagdag pa dito, kabila sa bentahan ng paggamit ng transplanter, kabilang dyan, ay yung mabilis na recovery ng punla dahil ito ay nakakaranas ng
stress kumpara sa punla na binunot mula sa punlaan. Kasi dun sa mano-mano talagang may stress yung seedlings o yung punla. Pero dito, sa transplanter, hindi talaga may stress yung seedlings na itatanim. Kaya mabilis talaga yung kanyang recovery. How much more kung dun sa yung sa pagtundos niya, yung distansya, sigurado ka na yung distance ng transplanter na kung yan ay 30 by 15 cm yung tudling niya, hindi nagbabago yon. Pero dun sa mano-mano, sa umpisa lang malapit yun. Pag malayo na rin. Ayun, dagdag pa yung mas marami kang papameryendahin pag mano-mano. So doon naman po sa paggamit po ng combine harvester, kung ihahambing po sa manual tulad ng nabanggit nyo kanina, gaano po kaya ang matitipid ng isang magsasaka? Actually po, gamit ang combine harvester. Sa ngayon, sa kasalukuyan, yung bayad na pagkapa-combine harvester ay nasa 10%. I-average yan kasi meron yung iba nasa 8, yung iba nasa 12. Pero yung 12 yata may kasamang hakot na yon, parang gano'n yun. Pero yung kung average natin ay 10%, ibig sabihin sa isang kaban kada 10 kaban na ani. Sa 100 may 10, parang gano'n yung kanya. Samantalang sa tao-tao naman na pagsasaka, 7% sa paggapas pa lang, 7% sa thresher. Ibig sabihin yung kabuuan niya 14%, kumpara doon sa 10%. So may 4% na masasave natin sa paggamit ng combine harvester. So halos kung 4 na kaban ng pwede nating matipid, mainam nga po na combine harvester po. Dagdag pa yung mas mabilis ang pag-aani. Dahil dati po, di ba 2 araw aabutin bago po matapos yung thresher? Pagdating naman po doon sa pagpapatuyo, gaano po kaya ang matitipid ng mga magsasaka, lalo po ngayon, tag-araw? Ano po yung bentahe o matitipid ng magsasaka sa paggamit ng dryer? Yung pong presyo na kapatuyo ng palay gamit yung solar dryer ngayon, ay umaabot ng 20 pesos per bag. Yung iba, umaabot ng 50 kapag apurahan. Talagang ang farmer nag-uupa ng malaki kapag kung andyan na yung ulan, gano'n, medyo malaki yung kanilang binibigay na bayad per kaban. Pero sa paggamit po ng reversible dryer natin, noong 2015, umaabot lang sa 37 to 40 pesos yung kaupahan kada kaban. Sa ngayon, umaabot na rin yan hanggang 50 yata. Ganun. 50 na rin sa isang kaban. Na kung saan paggagamitin mo itong mechanical dryer. Pero sa solar drying, may mga dagdag presyo pa yan para sa labor, sa paghahakot ng palay, at pagkain ng mga tao. So kung iisipin natin, unlike maraming taong kinakailangan mo rin dyan, hindi kagaya sa dryer, pag naibuhos mo, isang operator lang. Dagdag pa na mas mahigit sa isang araw yung pagkapatuyo. Depende sa panahon kung yung mano-mano. Yung sa dryer kasi pag ibinuhos mo, yung 6 hours na yun, talagang tuloy yun na natuyo. Yun! So marami po pala tayo na matitipid sa paggamit po ng makinarya sa ating pagtatanim, pag-aani hanggang sa pagpapatuyo. Ang problema po, Sir Arnold, ay hindi naman po lahat ng magsasaka ay may kakayahang bumili o magpundar po ng kanyang makinarya. Paano po ba ang gagawin ng ating mga magsasaka para magkaroon po sila ng mga ganitong makinaryang pambukid? Sa kasalukuyan, medyo limitado pa yung mga may kakayahang magparenta o magpa-custom service ng mga makinarya nationwide. So ang gagawin ng ating mga magsasaka, maaari silang sumapi sa mga asosyon o kooperatiba o kaya ay bumuo sila ng kanilang mga ng isang grupo o asosasyon na kung saan ito kasi yung inuuna ng Department of Agriculture na bigyan ng ayuda yung mga magsakang miyembro ng kooperatiba o asosasyon. So dito nagbibigay ang ating pamahalaan ng libreng binhi, libreng makina na magagamit nila sa kanilang pagsasaka. So yun, napakarami po natin na pwedeng gamitin na makinarya at nalaman din po natin yung paraan para yung ating magsasaka ay maka-avail ng mga ganitong makinarya. Baka po may mga dagdag mensahe pa kayo para sa ating mga tagapakinig, lalo na po yung mga magsasaka po natin. Yes, sa ating mga magsakang Pilipino, alam natin kayo yung mga bayani ng ating bansang Pilipinas kasi napakarami niyong pinapakain mga Pilipino. At alam din natin, kayo ang susi para ang ating bansa ay lumago pagdating sa pagsasaka, sa pagpapalayan. Itong mga makinaryang nais naming
dalhin sa inyo ay mga makinarya na makatutulong sa inyo para pabilis yung ating pagsasaka sa pagtatanim, sa pag-aani, at maging sa pagkapatuyo. Lalo na sa mga panahon ng wet season na kung isipin mo ay mahirap iwasan ang ulan, mahalaga ang mga makinaryang ito para magawa nating mabilis yung pag-aani, magawa din nating ma-save yung ating mga palay na hindi masisira at may benta sa tamang presyo, sa tamang panahon, sa tamang presyo. Kasi kapag bibenta mo kaagad ay mura. So kung natuyo mo siya, pwede mong iantay ng presyo na pwedeng tumaas. So kaya nga, bigyan pansin po natin sa ating mga magsaka ang mga makinaryang ito na maaaring makatulong sa inyo. Yun lang po. Salamat. Sa ating mga magsasaka, subukan po natin ang mga makinarya sa pagsasaka. Subukan ang transplanter na panlipat tanim ng punla. Sa paggamit ng transplanter, pwede nang itanim ang punla sa edad na 14 hanggang 16 araw pa lamang. Kaya naman, iwas na sa transplanting shock kumpara sa manual na lipat tanim na maghihintay ka pa na umidad ng 25 hanggang 30 araw ang mga punla bago ito bunutin. Sa anihan naman ay gumamit ng combine harvester nang magapas at magiik na agad ang hinog ng palay. Malinis ang mga butil at isinasakol na rin ang palay habang patuloy ang pag-andar ng makina. Sa paggamit ng combine harvester, nababawasan ang pagkalugas o pagkatapon ng mga butil kumpara sa mano-manong paghawak at paghakot. Lalong-lalo na kung maulan o maulap ang panahon, patuyuin ang palay gamit ang mechanical dryer. Siguraduhin lamang na tuyo ang gagamiting ipa na panggatong nito at malinis ang palay na patutuyuin. Sa paggamit ng reversible airflow flatbed dryer, ang mga butil ay hindi na kailangan pang haluin. Kayang matuyo ng mechanical dryer ang 4 hanggang 9 na toneladang palay sa loob ng 8 hanggang 10 oras kung katamtaman lang ang basa nito at 14 hanggang 16 na oras naman kung ito'y basang-basa. Siyempre, may gastos din sa paggamit ng mga makinarya. Pero kung susumahin lahat ng babayaran, mas malaki ang mauubos na puhunan kung tao-tao o mano-mano ang pagpapagawa. Kaya naman, subukan natin ang paggamit ng makina sa pagsasaka. Tipid na sa gastos, tipid pa sa oras, hindi palawit ang dila sa pagod. Angkas na! Palay Tanong. Sa paggamit ng transplanter, ilang tao lamang ang kailangan sa pagtatanim gamit ang mechanical transplanter? Sagot, 2 hanggang 3 tao. Palay Kaalaman. Ayon sa pag-aaral ng PhilRice, umaabot sa 20% ng ani ang maaaring mawala kapag hindi napagtuunan ng pansin ang wastong pag-aani. Idagdag pa diyan ang iba pang maaaring mawala kapag naipagwalang bahala ang wastong paggigiik, pagbubunton, pagpapatuyo, pag-iimbak at pagpapagiling. Sa kabuuan, ang post-harvest losses ay maaaring makontrol ng hanggang 15% ayon sa datos ng PhilMec. Ibig sabihin, kung mayroon kang 100 kaban na dapat sanang inani, bagsak sa katumbas na 85 kaban na lang. Kung pumatak ang presyo sa 17 pesos bawat kilo, talo ka ng halos 13,000 piso. Ayon sa pag-aaral, ang mga magsasakang gumagamit ng makinarya ay nakatitipid ng humugit kumulang 5,000 piso sa gastusin bawat hektarya, kumpara sa tao-taong pagpapatrabaho. Lambot na nagkukwento si Manolotong Palay sa kapwa niyang mga palay. Daing niya ay nanghihina at nanlalambot ang kanyang katawan. Dagdag naman ng mga kasama niyang palay ay namumutla at naninilaw ang ilan sa kanilang mga dahon. Ay, di ko nga maintindihan kung bakit nagkakaganito ang katawang palay ko.
Inaalagaan naman tayo ni Manong magsasaka. Busog na busog nga sa pataba ang ginawa sa atin. Pero tingnan mo kasamang palay, tila nanghihina. Nanlalambot ang aking katawan. Ang bilis ko tuloy mabalian. Napansin ko rin natutuyo ang dulo ng mga dahon natin. Ang ilan naman sa atin ay parang may sugat o paltak-paltak sa dahon na parang may berdeng hugis diamante na nagiging kulay dilaw. Malinaw itong badya ng masamang mangyayari sa atin. May kinalaman kaya ang sobrang paglalagay ng pataba at laging lubog na palayan natin? Naku, palagay ko nga. Kailangang masabihan si Manong magsasaka. Ha? Sino ka naman? Hi, I'm your friendly gagamba. Kwentuhan kasi ng ilang magsasaka sa kabila na sobra-sobra raw maglagay ng pataba si Manong magsasaka at palaging lubog sa tubig ang bukid. Kaya naman madaling kapitan ng mga sakit ang mga katawang palay nyo. Oh no, may sakit daw ang mga palay ko? Oh, hindi! Lesson 14. Bacterial leaf blight, rice blast at tungro, iwasan o labanan. Mainam na kilalanin ang mga sakit ng palay nang maisagawa ang tamang pamamahala sa mga ito. Ilan sa mga sintomas na may sakit ang palay ay ang paninilaw ng mga dahon nito, mga spots o paltak sa mga dahon hanggang sa nagiging matingkad na dilaw. May batik-batik ang mga murang dahon. Ang mga magugulang na dahon ay kulay dilaw hanggang kulay kahel, bansot at kaunti lang ang suwi. Sa pangkalahatan, hindi kaiga-igayang sulyapan ang palayan. Ilan sa madalas na sakit ng palay ang bacterial leaf blight, rice blast at tungro. Kaya naman, makatutulong na talakayin natin kung paano maiiwasan ang mga sakit na ito, paano sila matutukoy at kung paano sila lulunasan o pamamahalaan. Makakasama natin ngayon si Dr. Fe A. de la Peña, Disease Management Expert mula sa PhilRice. Ma'am Fe, karaniwan po kasi sa magsasaka ay hindi po bihasa sa pagkilala sa mga sakit ng palay. Pakilarawan naman po ang mga sintomas ng sakit na bacterial leaf blight, rice blast at tungro. Yung bacterial blight, ito ay nagkukos ng wilting o yung parang nabubulok or natutuyo o nalalanta. At nagkakaroon ng paninilaw ang mga dahon at saka yung mga dahon din ay pwedeng matuyo. No? Matutuyo siya pagka yung kalaunan at talagang yung pagmalala na yung sakit. Natutuyo yon. Pagdating naman sa rice blast, ang naapektuhan dito ay makikita mo sa dahon, sa collar, sa node, sa leeg. Leeg ang tawag natin, ano? Parts ng panicle, yung uhay, at saka kuminsan meron din sa leaf sheath. Nakakaroon ng spots o parang batik-batik siguro ang tawag natin doon, ano, na meron siyang kulay dark green sa mga border at ito ay spindle shape, parang diamond ang tawag natin, ano, kanya ng korte. Yun naman tungro ay nakakaroon ito ng, ito kasi ay kombinasyon ng dalawang viruses, ang causal organism nito. At ito ay yung ibinibigay, itinatransmit ng ating mga leafhoppers, particularly yung mga green leaf hoppers. Ang sintomas nito ay nagkakaroon ng discoloration ng mga dahon, nababansot, hindi masyadong tumatangkad, kaya kitang-kita mo yon. Kukunti din ang kanyang tillers o yung suwi bang tawag doon, hirap ng hindi Tagalog, no? At nagkakaroon ng mga hindi nagkakaroon ng uhay na mga panicles. Ayun, nalaman na po natin kung ano-ano ang itsura o sintomas ng mga sakit na yan. Ano-ano po ba ang mga dahilan kung bakit umaatake ang mga sakit na po ito sa mga palayan? Generally, kumbaga sa pangkalahatan, meron tayo ng tinatawag na parang disease triangle, parang love triangle ba? Tatlo.
Pero sa ngayon, sabi nga nila pwede ng 4 kasi kailangan yung vector kung minsan. Pero yung very basic ay yung triangle. Yung meron kang host o yung palay mo mismo ay hindi siya malakas o kaya siya ay susceptible. At ang environment mo ay favorable. Yung ibinibigay yung kondisyon na para magkaroon ng sakit yung palay mo, at saka syempre, nandun yung pathogen, yung nagkukos ng sakit. Pag nandyan yung tatlong yan, yung mga basic factors na yan, nagkakaroon talaga ng sakit. Ayun, tulad po ng nabanggit ni Ma'am Fe. Siguro po, paki-elaborate po natin yung paano ba maging susceptible yung cause. Nagiging susceptible yung host, nasa sa variety kasi yon. Pag ang variety mo talaga ay susceptible siya, tapos bibigyan mo siya ng magandang environment, paborable para magkaroon ng sakit, magkakaroon talaga ng sakit yun. Lalo na't kung nandun din yung pathogen na tinatawag natin, yung nagbibigay ng sakit. Dapat nandun yung tatlong yun. So, idadagdag siguro natin yung sobrang paglalagay ng pataba po, Ma'am Fe? Nasa environment yun. Nasa favorable condition yun. Doon siya kasali. Ma'am Fe, paano po ang tamang pagsusuri ng sakit ng palay? Kadalasan kasi na pagkakamalang sanhi ito ng kakulangan o kaya sobrang pataba sa palayan. Ganito kasi yun. Pag pupunta ka sa bukid, na ang hinala mo may problema ang palay mo, usually, pag ang sanhi ay sakit, ito ay pulo-pulo. Pulo-pulo. Unless na 100% ang incidence mo, pero generally, hindi naman, kadalasan ay hindi naman 100%. Lalo na kung halimbawa mag-uumpisa pa lang, pulo-pulo yun. Sporadic ika nga. Meron dito, meron doon, meron dito. Yung ganon. Island, kumbaga. Pagdating naman sa kakulangan ng fertilizer, halimbawa, o kaya magkaroon siyang nutritional deficiency or toxicity, sa lupa kasi yon. Kaya makikita mo yon buong pinitak, buong plat. Pero merong isang uri ng sakit, yung tinatawag natin na brown spot, yun ay soil-related problem kasi yon. Kaya makikita mo rin yun, mga exception yun, na buong pinitak ay merong brown spot. Pero, yun ay mga exceptions to the rule. Generally, pulo-pulo talaga pagkasakit. Pag mga nutritional deficiency, toxicity, buong pinitak yan makikita mo kasi soil-related siya. Ganun po pala. Mayroon po palang parang hint para malaman mo kung siya ay sanhi ng sakit o kaya naman po ay dahil sa pataba. Paano po ba natin maiiwasan ang sakit na bacterial blight, yung rice blast po at ang tungro sa ating palayan? Kadalasan, pag mayroong bacterial blight ang iyong halaman, nagkaroon na halimbawa may sakit na siya, andun na yung sakit, ang pinaka-best na pwede mong gawin ay pull out o kaya bunutin. Unless asyendero ka na buong asyenda, bubunutan mo. Pero yun ay yung mga, halimbawa ay maliit lang yung space, ay maliit lang yung plot mo, pwede yun. Lalo na kung mga greenhouse lang, kung experiment. Pero pagdating sa field, effective pa rin yun pag yung nag-uumpisa pa lang at kaya mo pa, manageable pa. Pero ang pinakamabilis na pwede mong gawin pagdating sa bacterial blight ay yung draining. Alisin mo ng tubig. Hanggang saturation lang, hindi naman yung bitak-bitak na ayaw mo pa ibalik. Ganun lang yung draining hanggang sa saturation. Saka syempre, konektado pa rin yung pag-a-apply ng fertilizer. Dapat minimal lang ang application ng nitrogen. Kasi yun ang isa sa mga factors kung bakit lumalala yung sakit pag mataas ang application ng nitrogen fertilizer. Pagdating naman sa rice blast, andun pa rin yun. Fertilizer pa rin. Minimal amount of fertilizer. O kaya yung tinatawag natin split application. Mag-split ka, hindi yung isang bultuhan. Kasi yung mga yon ay favorable talaga sa pagkakaroon ng problema sa bukid. Baliktad naman ito. Ang rice blast, baliktad dun sa bacterial blight. Ito naman ay lalagyan mo ng tubig. I-flood mo naman siya. Kasi ang bacterial blight ay paborable ang maraming tubig, pero sa rice blast, paborable naman ang konti ang tubig. Kaya lalagyan mo ngayon ng tubig. At ang pagdating sa rice blast kasi,
you can apply fungicide. Pwede ka mag-apply ng fungicide lalo na pagdating sa heading para ma-avoid mo yung mga tinatawag natin na neck rot, panicle blast, mga ganun ang avoid mo. Pagdating naman sa tunggro, meron tayong kasabihan na pag may tunggro na, wala na. Pag may tunggro na, balasa na lang. Kasi pag infected na yung tanim mo, wala ka na talagang habol. Ganon na lang. Kaya ang pinaka-preventive measure naman natin doon ay pagtatanim ng resistant variety, at saka yung synchronous planting, sabayang pagtatanim, para hati-hati kayo sa problema. Synchronous planting yon. Tapos yung isa pa ay yung sabi ko kanina, balasa. I-plow under mo na lang yung infected na halaman para hindi na kumalat, hindi na magkaroon ng kasunod o kaya hindi na siya dadami pa. Yun, so magkakaugnay po pala ang iba't ibang pamamahala sa pag-atake sa ating mga sakit sa palay. So halimbawa naman, nandoon na po sa ating palay ang mga sakit. Paano po natin pamamahalaan ng sakit na bacterial blight, rice blast at saka po yung tungro? Okay, unahin natin yung bacterial blight. Pag nandiyan na kasi yung sakit na to, nandun na yung bacterial blight sa ating bukid, pwedeng bunutin yung mga may sakit na, yung mga apektado. Pwede mong bunutin yon. Pero yun ay syempre hindi siya recommended pagka yung asindero ka, no? O kaya hektarya ang bukid mo, ano? Ito ay maganda lang pagka yung mag-uumpisa pa lang yung problema. Pag may nakita ka ng ganun, pwede nang bunutin ang mga ano. Pero hindi mo itatapon doon sa loob ng bukid. Pwede mong ilagay doon sa pilapil para mainitan ng araw at mamatay din yung bacteria. Saka syempre, yung pinakamabilis mong pwedeng gawin, drain. Tanggalan mo ng tubig kasi ang bacterial blight, ang sanhi nito ay bacteria. At ang gustong-gusto nito, yung malalim ng tubig. Kaya hindi mo ibibigay yung malalim ng tubig. Kaya magde-drain ka. Alisin mo ang tubig sa bukid hanggang sa saturation. Saka syempre, yung application ng minimal amount of nitrogen fertilizer. Kasi apektado palagi ang mga peste sa paglalagay ng mataas na nutrients. Kaya minimal lang, kung ano lang yung katamtaman, huwag sobra. Pagdating naman sa rice blast, nandun pa rin yung application ng minimal amount of nitrogen fertilizer. At ito nga pwedeng gawin ng yung mga split application na tinatawag, hindi bultuhan. No? Pakonti-konti. Matrabaho, sabi ng ating mga farmers, pero that is the best way na magkaroon ka ng solusyon o kaya ma-manage mo ang mga sakit. Isa naman ay baliktad ng bacterial blight. Yun yung, kung kanina sabi ko ay alisan mo ng tubig, ngayon naman, i-flood mo naman. Pagdating sa rice blast, i-flood mo kasi baliktad sila ng requirement o kaya kung gusto. Ifo-flood mo naman yung bukid mo. At saka syempre, you can apply fungicide. Pwede ka mag-apply ng fungicide pagdating sa rice blast. Usually, saka mas maganda during heading para ma-avoid mo yung neck rot, panicle blast, ayun, kasi yun ang mga talagang directly responsible sa yield loss. Pagdating naman sa tunggro, ito ay kakaiba, no? Virus kasi ito. Sabi nga natin, pag nandyan na, wala ka na magagawa. Kaya ang gagawin mo na lang ay balasa. Pag sinabi nating balasa, yun yung plow under. Aararuhin mo na lang ulit, talagang uulitin mo na lang magtatanim ka. Kung may panahon pa, pwede ka pa siguro magtanim, pero ibang variety naman ang gagamitin mo para hindi rin magkakaroon ng problema sa tunggo. Yun ang tawag natin, plow under o balasa. Pero ang pinaka-best option talaga pagdating sa tunggo ay yung avoidance o kaya yung preventive measure. Magtanim ka ng resistant variety. Yun ang first line of defense kasi yun ang pinaka parang frontliner. May labang ka na kaagad. Yung triangle, wala na kaagad, ano? At syempre, makipagsabayan ka ng pagtatanim. Pag sinabi nating sabayan, talagang pwedeng yung buong kapitbahay mo ng bukid, karating bukid mo na yung natatanaw. Pwede, dapat sabay-sabay, mga 14 days before and 14 days after, okay, within 1 month makapagtanim. At syempre, nando pa rin yung plow-infected stubbles. Ito yung, pag nagkaroon ng sakit na tungkro, i-plow under mo para sa susunod na taniman, hindi ka magkakaproblema sa tungkro. Unless na may other sources. Yun ang mga pwede mong gawin pagdating sa tungkro. So yan po,
Napakarami pala nating options para maiwasan po ang mga major na sakit ng palay. Baka po may mga dagdag mensahe pa kayo sa ating mga magsasaka sa pamamaraan po ng pamamahala ng sakit ng palay. Basta't ang tandaan lang ng ating mga kasamang magsasaka ay yung 4 na general recommendations. Kasi yun yung applicable sa lahat ng peste. Applicable yun sa lahat ng peste. Bali yung pagtatanim na resistant variety, yung sabayang pagtatanim, yung conservation ng mga beneficial organisms, yung mga natural enemies, mga kaibigang kulisap, at saka syempre, conduct field monitoring. Ito yung dadalawin mo yung bukid mo regularly, hindi yung magsasako, kundi dapat magsasaka. Magsasako, sabi natin, pagka yung pupunta lang, pagtaniman, tapos babalik na lang doon, pag magsasako na lang siya ng kanyang ani, yun ay kung mayroon pa siyang isasako, pag hindi pa naubos ng peste. Saka syempre, huwag mahihiyang magtanong, no? Pwede ka mag-text sa PhilRice, yung 0917-111-7423. Ulitin ko po, text center ng PhilRice, 0917-111-7423. Pag nagtanong ka kung tungkol sa sakit, ipapasa yon sa amin. Pag tungkol sa insekto, ipapasa rin din sa isang kasama ko. Pag tungkol naman sa mga abono o kaya sa mga binhi, merong mga taong sasagot sa inyo dyan. Ugaliin ang palagiang pagmamanman sa bukid upang maging handa sa anumang pagkalat ng sakit. Kilalaning mabuti ang mga sakit ng palay upang maisagawa ang tamang pagsugpo. Alamin ang dahilan ng sakit sa simula pa lamang upang mabawasan o mapuksa ang pinagmumulan nito. Halimbawa, kung ang sakit ay ikinakalat ng insekto tulad ng tungro. Upang maiwasan ang matinding virus, makipagsabayan sa taniman sa inyong lugar. Gumamit din ng mga varieting matibay sa mga peste sa inyong lugar. Alisin at ilayo ang mga halamang may sakit sa simula pa lamang upang mabawasan ang pinagmumulan ng sakit. Tandaan po natin na pinakamabisa pa rin na pang-iwas sa sakit. Ang pagtatanim ng mga maresistensyang variety ay makatutulong sa pag-iwas o mabagal na pagkalat ng sakit. Ang pagpapanatili ng kalinisan ng bukirin katulad ng pagdadamo, pag-aararo ng bukid pagkatapos ng anihan, at pagpapahinga nito ng 1 buwan bago ang susunod na taniman ay nakatutulong upang hindi kumalat at makapagparami ang mikrobyong may dala ng sakit sa palay. Ang maayos na paghahanda ng lupa at pag-aalaga sa halaman ay makatutulong din upang hindi tamaan ng sakit ang palay. Malaking tulong din ang paminsan-minsang pagpapatuyo ng palayan upang biglang mabago ang kalagayan at hindi makapagparami ang mga mikrobyong nagdadala ng sakit sa palay. Huwag sobrahan ng pagpapataba dahil magiging katakam-takam at kaakit-akit sa mga peste at sakit ang halaman, dulot ng labis na sobrang sustansya. Ito rin ang dahilan ng paglambot ng mga dahon kaya mas madaling magalusan o masugatan ng palay na siya namang pinapasukan ng mga sakit. Ayan, okay. So maraming salamat po ulit. PhilRice, ang ating content developer. Okay? So ayan mga farmer enrollees, ating natunghayan ng mga aralin na may kinalaman pa rin sa sistemang palay check. Okay? Bukas ipagpapatuloy po natin yan. So, napakibilis po talaga ng oras. Maraming salamat sa DA, PhilRice at ATI Bicol, sa aming Center Director, Ma'am Elsa, at sa aming Section Chief, Ma'am Prime. Maraming salamat po mga ating kaugnay sa pagsubaybay, pakikinig at panonood. Bukas po ulit, same time, same station sa iba't ibang distrito dito po sa probinsya ng Albay. Nakasama po natin sa technical side si Kuya Chan at si Ate Joy Dean. At ito po ang inyong lingkod, si Kuya Mike, na nag-iwan ng isang masaganang ani, mataas na kita mga kaugnay. Stay safe and be smart in agriculture. Diyos mabalos po. Oh, ayan, may bago ka ng alam. Lahat yan natutunan sa Palay Aralan. Maging handa sa anumang hamon ng panahon. Kaya't ibahagi na ang mga natutunan. Pero mas maganda, imbitahan mo na sila sa susunod na enrollment para magkasama na kayo. Hatid sa inyo ng DA at sa pakikipagtulungan ng ATI at PhilRice. Tandaan, maging matalinong magsasaka sa Palay Aralan.